HyperX #1! Yo, what's up guys? I'm back again with another unboxing video with HyperX Cloud Alpha. As you can see, we have here and official headset siya, sabi nila. So, let's unbox this. Let's open this. Wow, ganda ng boxing nila. Oh, we have here, what is this? A congratulations joining the HyperX family. And we have here the manual. See this? The manual. Manual. Mamaya ka na. And here we go, the official headset. Headset. Flexible. And we have here the attachable mic. Attachable mic. Ito. Silica gel. Wag yan, di ka kinakain. Other box. So dito siguro nakalagay yung mga kable ng headset. Yan. Ganda, may lagayan pa. Oh, may bag po. May lagayan pa ng bag ng headset, oh. HyperX #1. Itong cable na to sinasaksak dito. Kita nyo naman po yung picture, yung sign. Dito po nilalagay nila. And ito po, pwede po ilagay sa kahit anong platform tulad ng PS4. So, PS4 tayo dito. Nalagay po yan dyan para dito po marinig yung sounds. And pwede po siya ilagay sa any platform tulad ng PC, PS4, Xbox One, Nintendo Switch, and mobile. Pwede siya gamitin sa cellphone, pwede din pang sound trip sa labas. Kaso masyadong delikado yun kasi wala kang maririnig. Ay wait, syempre ito kapag ginamit nyo natin dito sinaksak. Pag sinaksak nyo itong detachable mic sa headset, yan, like that. Syempre meron ng mic dyan dun sa may PS4. Sa kahit ano naman, kahit sa cellphone, Nintendo Switch, PC, magkakaroon na agad yun ng mic. So, dito tayo sa isang kable. Itong kable naman to para sa computer, sa PC natin. Patanggal, Ayaw patanggal. Diba? Ito parang ngayon na. Ito sa kable na ito, makikita nyo may color coding. Itong kulay green para sa sounds ng headset, and then itong pink para sa mic ng headset. Tapos itong kabilang dulo is dito nilalagay isang kable. Ito. Yan, mag-e-extend siya, hahaba yung cable natin. Yan, nalalagay po yung siya. Kita niyo po, mahaba po yan. So, hindi ko po natatanggal. Tapos dito yung controller ng headset. Makikita niya dito yung mic, yung sa mic, pwede siyang i-off and on. Tapos itong roll na to, ito yung volume naman ng headset. And pwede siyang babaan, pwede siyang labasan. So ito na yung headset niya. Makikita nyo, maayos yung pagkaka-stitches dito. Ayan, maayos siya. May nakasulat pa dito HyperX #1. And here, meron tayong aluminum frame. And then, meron din siyang foam dito sa taas para komportable kapag sinuot. And masarap din siya sa tayo, no? Lambot.
Yun, so once na sinalpak ko sa tenga, parang nabawasan yung naririnig ko. Parang wala na ako gaanong marinig sa paligid. Tapos masarap, malambot. Tapos meron nga pala tayo ditong mic. Meron siyang noise cancellation. Parang ikaw lang maririnig kung saan malapit yung mic. Hindi maririnig sa paligid mo. Yun guys, testing natin yung pasok ko sa loob ng bag, yung headset, yung kakasya. Oh, para ka may string bag. Joke lang. So, pwede niya siyang lagay sa bag anytime, pwede niya sandalin anywhere. Diba? Kasyang-kasya. Oh, pwede mo nang lagay sa likod, string bag. Ayan, kita niyo naman, kasyang-kasya sa bag. So yun guys, itong HyperX, solid siya gamitin. So gamitin natin ito mamaya pang rakaka na sa PC. Thank you guys, itong HyperX Cloud Alpha, approve siya. So thank you for watching, see you in next video. Thank you, and goodbye, subscribe and like and share this video. Thumbs up.